Good evening everyone. Nung nakaraang araw po ay nag-order po ako sa Shopee ng mystery box worth of 157. At kanina po ay dumating na. And mabilis lang po kasi 28 ko po siya in order. Dumating na po siya in 30 kaninang hapon. So mabilis po yung order po nga nila ngayon. Mabilis po dumating. Ngayon ay nandito na po. Ito na. Kanina po siya dumating kanina nga po siya dumating. Thank you po pala sa GNT Express. Ito po yung laging nagdadala po ng order po namin. Nagdi-deliver lagi. Nag-order po ako sa Snowdrop Philippines. Yan. Ito yung mystery box. Hindi ko po alam kung ano po ang laman nito. Kaya bubuksan na po natin. Sana ay maganda. Ano? Yung mga nabasa ko naman mga comments po doon maganda naman po yung mga natanggap nila. At sana po tayo ay maganda din po yung matatanggap natin. Bubuksan na natin. Wait. Ano kaya ito? Naka-box. Parang ano Hay! What is this? Priskanis? Microphone stands daw. Oh? Problema, wala kaming microphone. Oh, microphone stand daw. Kaya pala kanina parang parang mabigat. Oh, ito. Microphone stand daw. Worth of 57. 57? 157. Oh, sabi mo. Okay. Worth of 157. Paano kaya ito i-symbol? Ganito yung itsura niya, guys. Ganito yung itsura niya. Oh. Ganito yung itsura niya, oh. Ha? Ano kaya ito? Vocal microphone daw. Vocal microphone, ha? Hindi ako marunong. Paano mo nga ito? Kung paano ganin? Maliit lang to. Pang-1 lang ito. Pang. Tapos, ito pa, may stand pa. Baka dito yan, oh. Hindi. Yung una yan. Tapos, ito. Ito. Na-assemble po ng asawa ko at hindi ko alam kung paano assemble. Oh. Namatay yung isang manok ko, boy. Bakit namatay nga eh? Nag-aaway. Uh-oh. Napalpak. Ayaw nang lumabas. Hindi. Ito, tingnan mo to. Yung malaki yung unahin mo. Oh, ayun. Tapos, 30 lang to eh. microphone, ano daw? Problema, wala po kaming microphone. Kulang ang pyesa. Yan, ganyan.
Kulang eh. Ayan ang ano niya. Kulang siya boy. Oh, wala yung ito. Walang. Wala to. Ne. Ah. Ito yan. Tapos, hawan. Ne, kulang daw yung pyesa. Yan, mystery pa mo. Mystery box nga talaga. Talagang na mystery tayo. Kulang pyesa. Eh? Dalawang ano siya eh. Dalawa siyang pwedeng gawin. Pwede maging ganito siya oh. Or ganito. Ito siya, hindi siya pwedeng ganito. Wala siyang ano. Ganito yung napunta sa'yo. Hindi siya pang mic. Ano siya? Pang kwan siya sa cellphone. Ay, pang ganaon. O yan na, anin mo. Ano? Kaya nga, ayun ang kailangan ko. Oo, sandali ah. Eh wala nga, kulang nga eh. Huwag mo na ano yun, i-post mo na. Okay na po pala siya. Baliktad lang po yung pagka-assemble. Yan. Para po pala siya sa ano, sa cellphone. Para hindi, buti na lang. Para hindi po tayo mahirapang humawak ng cellphone pag nagvi-video tayo. Kala ko, dalawang purpose pala siya. Hindi, pang cellphone yun nakuha mo. Hindi Kaya pang nga po. mic. Hindi siya dalawa. Isa Kala ko, hindi. Ibig ko sabihin, pang dalawang, ano pala siya, pwede siyang pwede sa cellphone. Pwede mo siya makukuha na ganito, yung style niya sa cellphone. Depende O di sa kaya, mukha. sa mic. Pero yung nakuha natin is, para sa cellphone. Ay, magagamit ko po siya. Para hindi po ako mahirapang hawakan yung cellphone ko pag nagvi-video. Tapos, ilagay mo dito. Ay! Nagiging okay din siya ah. Ay. Oh. I believe. Oh. Ang ganda niya na, guys. Oh. Ito na po na yung nakuha natin sa mystery box natin. Panggamit po siya sa cellphone. Magagamit ko po siya sa cellphone para hindi na po ako mahirapang hawakan yung cellphone ko. Yan. Pag nagvi-video ako, hindi na po ako mahirapan. Thank you, Snowdrop Philippines. Worth it po siya. Yan. Walang sira. Kompleto. Thank you. And thank you rin sa Shopee sa uulitin. Hanggang dito na lang po guys ang aking videos. Kung nagustuhan nyo po is please like, subscribe, and click the notification bell. And see you to my next video. Bye!